meet you, Mr. Roland. So I am one of the member of I know of the society, being a vlogger. Video? Naka-video. Ay, nag-vlog na naman. Nag-social. Naka-check-in dito sa Belmont Hotel. O, di ba tama? Palis na US. Going US. Bongga. Taray. Ikaw na. Anish. Kim. Ikaw na talaga. Nag-sexy. And guys, so we are here in Belmont Hotel dito sa Pasay. Ayan. So, ay, may mga balloons. May pa-welcome. Ano diba? kaya ito? Ano kaya to? Sana all. Bongga. May pa... Sana all na lang. Sana all. May pa balloons. May dadating. Meaning, may dadating. Bongga. So, check natin yung CR. So, ito yung CR. Maliit lang, pero maganda siya. This is... Kayo, meron din ba kayong... Oh, di ba? Social, naka-Belmont ako ngayon. Naka-Belmont to. May TV. So, ito yung bed. May pabalon sila. So, makalat. Kasi marami akong dalang gamit. Char. May pabalon sila. Oh. Meaning, may susurpresahin. Kayo, meron ba kayong susurpresahin this month? So, okay tayo guys kasi nandun yung bar and pool nila. Let's go! Belmont. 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 Nagsosyalanti. Naka-Belmont Hotel. Magkano per night nila dito? Magkano per night? Ating, per night? Oo. Sabi ni Red on 8K. 8K or 7K? Hallway. Ghost hallway. Pumunta lang dito para mag-vlog. Ha? Pumunta lang dito para mag-vlog. Vlog. Turnan ko ya. Maraming mga farm. Kasi nga Belmont. Hey, I got something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling. Ay, nagsosya. Ayan. Kasi sa rin, gini vlogger. Wala nakatitog. Hi! So nice to meet you, Mr. Roland. So I am one of the member of I know of the society, being a vlogger. Minsan sa buhay natin, kailangan din natin maging masaya. Kailangan din natin mag-pamper paminsan-minsan, mag-release ng mga stress sa ating buhay, guys. Lamig ng tubig. Ayan guys. Midnight.
Tapos, ligahay ka na. Yun, ligahay. Napakasakit. Hindi ko yun po kasi nagawa yan. Kaya sinulit lang natin. Itong next song ko po yung kakalabasan sa YouTube. So ayan guys, pagkatapos naming nagwalwalan sa Padis Point, ayan nakabalik na kami dito. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click like, shares, and subscribe. Ayan, pagsampal ng pulang button at hilain na ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong video. See you on my next vlog guys!